Okay mga ka-answer. Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ng mga meme. Sabi po ako, warak na yung pangkanan niya na hawak na armrest. Yan dahil sa gano'n natin ha, dahil lang yan sa kalumaan at dahil wala pa akong pambili ng isa pang bagong upuan. Di ba para yung channel at mga memes sa pinapanood natin dito, ganyan nakabasura ang kalidad na makikita nyo. So simulan na natin dami ko sinasabi, hindi pa naman ako sira. Kung malalimang pagtalaka hinggil sa kung bakit nga ba tayo nabuboy. Napakahabang puntang page name to. Si Rizal Pauok, 19th century Spanish. Yes. Napakagandang mirroring to ng pa-woke culture natin. Yung mga pa-woke sa Twitter na kesa maging proud sila na may alam sila, sinasaksak nila sa ngala-ngala ng mga taong hindi alam. Ang nangyari, hindi nila nakukuha yung respeto ng mga taong hindi alam. Baka kasi yung nakikipag-argumento ka or nagtatalakay ka na isang bahay na gusto mo lang maging tama sa gusto mo lang ng katotohanan. Diba? Siyempre dito sa channel to marami tayong ganon at nire-respeto ko pa rin naman kahit tanga ka. Diba? Kasi kung wala sila, wala tayong content. Pero yung mga paano kung panahon ni Rizal may nagsabi na professor na Spanish sa kanyang mga colleagues na pa-woke lang yun si Rizal, huwag yung pakinggan yan, huwag yung maniwala sa mga gusto yung pagbabago dito sa Spanish, pa-woke lang yan. Diba makikita mo yung mas okay na yun kesa yung mag-a-agree ka na dahil porket sinabi mo pa-woke siya. Hindi na valid yung argument niya. So, maraming salamat sa mahaba mong page name at maganda tong parang equivalent ng ganito sa nung panahon. Paano kung ito yung pinairal nilang parang propaganda ng mga Espanyol? Sa tingin mo ba magkakaalab ba mga puso ng mga Pilipinong magkaroon ng sarili nilang identity, sarili nilang kultura at hindi tignan ng sarili nila mas mababa sa kanilang mga colonizers? Napakaganda nga naman panimula, sakto malapit na ang Independence Day. Sunod, from History Memes PH. Hey! Yan diba? Galit na si Jose! Ayoko nang mag-copyright! Okay, so diba, galit na si Jose sa mga nagsasabi na pa-woke naman siya, grabe naman. Hindi niya kasalanan na may alam siya, okay? Pero siguro ang mali lang sa kanya, hindi niya kinukuha yung respeto ng mga taong sinasabihan, diba? Iba yung pag-communicate na informasyon sa gusto mo lang. Tama ka. Ako ba yun? Sunod! It's a yes. Ay, nako. Hindi ko alam kung tumatagos to. Kasi medyo green siya. Pero wala lang akong pake, diba? Tumatagos na rin itong mga sinasenyo sa akin. So, okay lang. Hindi naman, grabe. May opinion lang silang iba. At nagigets ko rin naman sa gusto nila makita na idol. Hindi naman siya parang singer. Kaya nga sila apat kasi hindi naman sila lahat talagang magagaling na singer. Iba dyan, meron lang kapangyarihan. Iba dyan, kaya itawid yung pagkakanta pero hindi nyo ipinunta ng mga audience sa kanila. Si Regine talaga yung talagang solong sa kanta siya talaga may alam eh. Yung mga term, yung kung paano maaabot. Diba? Asia Songbird nga eh. Song, andun nga yung mismong song eh sa kanyang titulo. Maraming salamat, Edgy Pagkasin. Alamat ng Piloys. Maraming salamat na yung nag-ayos din. Maraming salamat, Takes On Me, at inayos mo na din tong kahayupan na to. Sana makontak siya ng KMJS. Kasi meron siyang Palalofia. Basta yung something sa paulit-ulit. Parang nanay mo lang. Sunod! Patayin nyo na to, please. Parang awa nyo na. Tama na! Tama na! From Phantom Like. 5,000 ka, meron kang tatay na tricycle driver, may 5,000 ka. Sunod, Willie Ellis. Yes. Ayoko na, salamat client or Cordova. Sunod, History Memes. Napakaganda nga naman. Joke lang. Pang pamilyang Pilipino kami channel, diba? Sakto-sakto, Independence Day malapit na. Punyata! From Prince. Ano may pinipilit mo na lang na magkaroon ng something? Teacher class, I want to meet our Spanish exchange student. Lusubi na mga kupal na dalagang Pilipina na yan. Hindi nila tinatangkilik ang sarili nilang karne. Dapat yung atin lang. Nag-iisa ka. Sinabi mo na din ba yan sa mga ibang babae mo? Galit na mga K-poppers yan. From Joshua. We're going on a trip in Manila. Girls, can't wait to see beautiful buildings, visit National Park, and meet some hot cute boys. Images you can smell. Diba? Kaya galit si Jose dahil dito. Sunod, from Ediot TV. Ano na feature ka si Ediot dati? Sigurado ko maganda to. Feel ko na ngayon pa lang. Oh!
次は丈太郎 Ah! 貴様 Yes! Oh! Oh! ディオほうはい向かってくるのか逃げずにこのディオに近づいてくるのかせっかく祖父のジョセフが私の Oh, patay na siya! こいた気分で教えてくれたというのに Oh, no, no, no! Oh, Chicken Joy! Oh! Naku po! Nalibida ang sakit ng kamao ko! ラッシュの速さ比べかダムダムダム Bakto, bakto, bakto! Hindi naman yun! Yes! That's it yan. From Muda to Macdo. From Jotaro to Jollibee. Pucha, bars. Kailangan ko ilagay ito sa description, please. Maraming salamat, Endio TV. Grabing talento yan. Sana maging full-blown animation yan. Sana may mga iba ka artist yan. Tulungan ka. Yung mga ganito ang kailangan na sa Pilipinas, ha? Hindi yung mga lecheng asarado na yan, puta. Oo, de kalidad. Sunod. Ang Diong daan, Dr. Dio Terte is really can't hurt you. Puta yan! Maglakita ka ng tambay tsaka addict sa kalsada. Puta yan! Stand. Kaya umalis si Unique kasi hinahanap niya yung stand niya. Sunod, from Anzu, every classroom play, mga housemate na nasa labas. Leader na taga-ser. 1, 2, 3. Upuan na prop. Yep, upuan. Kailangan mong props yan. Isang araw, nakita mga matatarik na magkaibigan. Oh, I like the reference. Grabe, 67,000 shares. Maraming salamat, Anzu. Di ba mga back to school, Maymays natin. Oo, Maymays siya. Sabi ko ba na trigger kayo? Mel Kasipit. Jose and Touch Me Not. Ho! Wag mo kong saligin. Bubo dyan. Ito may ginawa ko doon. Anong kapagyarihan yan? Murahin mo sila. Diba ayaw nga ni Rizal ng revolusyon. Ang gusto niya ay parang reformation within the colonizer. Kasi sa kanyang pananaw, kulang pa rin ang ating parang resources, ating kaalaman para i-govern ang sarili natin. Diba? Kaya nga magkaiba sila ng kagustuhan nila Emilio Aguinaldo na i-revolusyon naman. So, kumbaga, you can weigh that down kung ano sa tingin nyo ang mas tama or para kailangan ba ng both. Diba? Yan ang point ng pagkakaroon ng debate. Kasi may naiintindihan ko yung gusto mangyari ni Dr. Pepe at naiintindihan ko yung gusto mangyari ni Emilio. Diba? Para ano yan, si Dio yan tsaka si Jotaro. Diba? Magkaibang pananaw pero ba kailangan mo sila pareho para magkaroon ka ng mas magandang ho-ho. Sunod, maraming salamat. On triggering namin, your Turon is it. Ibang pagiging makabayan to. So, sunod, no. Pamilyang Pilipino, tsaya kami. Naku po, lumalabas na ang langka ko. Sunod, from J-Pau. Kain sana ako From Mark Lissing. Jotaro Jojo's, ano to? Bizarre Adventure na. Wanga ka Dio Muduol ka na ako. Imbes mo dagan ka, muduol jud ka na ako. What? Di ko kakulatan nimo kung dili ko muduol mo. Pwede na siya mag-dub. Muduol lang. Bisaya ka manduy. Wala ko naiintindihan. Ang kalibutan! Kilabutan? Ang kalibutan! Kilibutan the world. Okay. Kilibutan is the world. It's Bisaya. Usa ka segundo nila. Duha ka segundo nila bay. Tulo ka segundo nila bay. Upat ka segundo nila bay. 5 ka segundo nila bay. Kikligit sa dalan! Bakit One Piece? Para pa rin ako na nanonood ng Japanese kasi hindi ko pa rin naiintindihan yung pinag-uusapan nila. Hindi lang ako sa subs na maasa. Ulog ka, dili ka. Ngarud. Yun lang yung alam ko yung sinasabi ng mga kasama ko. Ngarud, Bisaya ka manduy, guwapa. Guwapa kayong lahat. Ano ba ang Bisaya ng subscribe? Hindi ko alam ang Bisaya ng subscribe. Hindi pa ako masa-search. Cebuano na lang.
Subscribe. Maraming salamat sa tinulong mo. Translate. Ano ba ang subscribe in Bisaya? Please comment nyo below. Kailangan ko malaman. Para dumami pa tayo. Kailangan ko pa mas kailangan natin gawin pangkalahatan to. Kailangan pa natin maikala to sa ating mga Bisaya brethren from Francis. Ayun na nga, di ba? Kailangan nga natin ilabas para lumakas sa ating kapangyarihan. Nakadili ka. From mga elepanteng mahilig sa embutido at siopaw, ano mga klaseng page name to? Ako nagising ng madaling araw. Random. What the fuck? Sunod! Kanila uli, yung first day pala ng klase sabay nag-Normie Pinoy meme reference sa teacher ninyo. How do you do, fellow? Hayaan mo na, syempre diba first impression last, so naiintindihan ko naman. Kumusta mga guwapa? Sunod! From Greeny Green. I can show you the world. Shining special shingling splendid. Di ako makaalis sa panel na to. Hindi ko alam kung bakit. Oops! From TIPU and the boys looking at freshies. Alam ko marami sa inyo ang ganyan. Pag first day, mga hype kayong lahat. Kaya dumadami skandal ng mga eskwelahan leche. Sunod. Kanino ka eskwelahan na unang magkakaskandal? Hay nako. From Marco Holic, Guardians of the Galaxy 1994. Yes, sakto pinanganak ako 1995, diba? Magandang regalo yan para sa akin. Maraming salamat si Groot. Narud Groot. Ngayon ko lang napansin, kamukha ni Glock 9 to. At syempre ang ating mahilig pumasok sa katawan na bata, di ba? So, natapos na ating mga meme ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanood. Mga Bisaya ko dyan. Ng mga subscribers. Shoutout sa inyong lahat. Mga pisting yawa kayong mga gwapa kayong Narud Sandstorm. Dili Paulol. Hindi ko alam ako nagsasabi ko. Nalagyan ko lang nag-subs dito sa ilalim para maintindihan nyo. Ngarud Dili Paulol Dili Piyawa. Hoy basura, pagod ka na ba? Pagod ka na ba di mapansin ni Crush? May pera ka bang di nagagamit? Wala ka na bang kumpiyansa sa sarili mo? Kasi wala ka pang maipagmalaki sa magulang mo. Dahil pabigat ka, hayop ka, puro kakain. Huwag kang umiyak, puta ka. Ito merch. Bobo cash mo pag di ka pa napansin ng suot mo yan. Walang biro. Maniwala ka sa lahat ng sinasabi ng internet. $3.99 at $4.99 lang. Scientist approved from province of China. O diba? Feeling pogi mo, diba? Yan, sige. Yan. Mabuti yan. Handa ka ng tirahin si Crush.